Isang maulang Biyernes po ng gabi, mga kabalen, mga karehiyon. Kayo po ay nakatutok pa rin dito po sa special coverage ng CLTV 36. Ito po ang hagupit ng habagat. Ang atin pong ginagawang pagbabantay sa pananalasa po nitong malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Lalong-lalo na ho sa syudad ng San Fernando at alas 8 na ho ng gabi, time check muna tayo. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong mga katotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Kaugnay ho nitong ay nasa red alert o yung red rainfall warning pa rin po yung buong lalawigan ng Pampanga. Kaya naman marami pang bahagi dito po sa ating probinsya ang nakakaranas po ng mayat maya yung bugso ng pag-uulan. Kumusta kayo po, kabalen? Kumusta ho kayo? Makibahagi po kayo sa ating programa, sa ating talakayan. Pwede ho kayong magpadala ng inyong comment dito po sa ating live streaming at yan, naka-flash po sa ating screens yung inyong mga komento at meron din tayong ilang mga announcement, babanggitin, mga anunsyo. Kayan, makikita rin ho ninyo sa ating ibabang bahagi ng ating screen dyan sa ating crawl ay ito hong mga numero, mga emergency hotlines ng Bureau of Fire Protection ng Philippine National Police, ng mga local disaster risk reduction and management office dito po sa iba't ibang bayan at syudad sa Pampanga. Ano mangyari kung kayo po ay mga residente, di kaya naman naninirahan sa mga lugar na yan o sa mga bayan na yan, i-save ho ninyo yung mga numbers upang sa gayon meron ho kayong matawagan sa oras ng pangangailangan. Ang inyong nakikita ngayon sa inyong mga screen ay live situation dyan ho sa may bahagi naman ng Dolores Intersection sa may syudad po ng San Fernando, Pampanga. At kani-kanina kausap ho natin si DJ Tyra ng RW 95.1 FM at nagpadala siya ng mga video kung ano yung sitwasyon pasado alas 7 ng gabi hanggang ngayon ganyan pa rin, walang halos pinagbago. Ay meron pa rin pong tubig dyan sa ilang portion dyan sa may Dolores Intersection. Kaya naman yung mga sasakyan ay todo iwas ho, lalong-lalo na dun sa gilid na bahagi na siya namang naging dahilan po ng mabigat na daloy ng trapiko. Ngayon pong Biyernes, end of the month pa naman, araw ho ng Biyernes. At long weekend dahil marami ho yung mga inaasahan o yung mga nag-uwian at kanina napanood din natin itong live report ng ating kasamang si Paulo G. Santos mula naman dyan sa may North Luzon Expressway at doon nakita rin ho natin yung kalbaryo ng mga motorista dito po sa mabigat na daloy ng trapiko dyan naman sa kahabaan ng NLEX. So kung kayo po ay nasa mga kalsada pa sa mga oras na ito, hindi kaya naman lalakad pa o lalarga pa, pauwi ng bahay o may mga mahal sa buhay na pauwi po ay mangyari lamang. Mag-ingat po tayo mga kabalen, mga karehiyon at paalalahanan po yung ating mga kaibigan, kapamilya, kaanak na kung hindi naman importante kung hindi naman importante yung lakad ay wag na hong tumuloy upang sa gayon ay matiyak ho yung kaligtasan. Gayong ganito po yung sitwasyon na nararanasan sa iba't ibang bahagi po ng Pampanga at partikular dito po sa may syudad ng San Fernando dahil kanina naranasan ho yung flash flooding dito po sa may Angeles City, pero as of 6 p.m. Alas 5 lang actually wala na rin hong masyadong aberya sa mga lansangan dito sa syudad ng Angeles so yung talagang napuruhan ito pong syudad San Fernando, marami ho sa ating mga kababayan ang na-stranded, hindi makauwi at wala hong masakyan kahit kasi yung ilang mga pampasaherong jeep makikita naman limitado ho. Kanina ako'y lumabas din sa kalsada at tinignan yung sitwasyon dahil suspendido rin yung mga klase, so talagang wala halos sasakyan dito ho sa bahagi ng Angeles City going to San Fernando. Ayan, ito po yung nakita natin sitwasyon naman at nai-report din ng ating kasamang si Jody Dizon Mercado ay doon sa mga binabahang portion yung gilid ng MacArthur talagang asahan po ninyo na
babahain o merong tubig. Kung kayo po ay babiyahe, ay magandang mapaghandaan din yung senaryo na yan. Bigyang daan muna natin yung komento ng ating mga netizen na nakatutok din dito sa ating balitaan ngayon pong gabi. Marami yung nakikibalita dahil ito po talagang may mga kababayan pa tayong na-stranded at nakita natin kanina may mga sinakay ng truck para makauwi at makabiyahe dahil po marami ho yung mga kalsada na hindi madaanan gawa po nitong mataas na level ng tubig sa mga pangunahing lansangan dito po sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho, tanong po ni Jaliza Pineda, Dolores po, baha pa rin po ba? Saan po exactly? But kung sa bahagi po yan ng intersection at doon sa may area ng Vista Rica, opo, baha pa din. As of 7 p.m. doon sa monitoring natin kanina, mataas pa rin ho yung tubig. Doon ho, may tubig pa din doon sa intersection at hirap pa din yung mga sasakyan na nagdaraan. At dito naman sa ating live monitoring ngayon, ayan, kung Dolores, Sampaloc, eto ho mga karehiyon, opo, kareni pong tao, Dolores, kining Sampaloc area, may tubig pa din po dyan sa may bahagi ng MacArthur Highway, yung mga outermost lane, hindi po madaanan. Kaya naman, ayan, makikita natin sa screens 5 and 6, eto ho yung going to Angeles City, yung portion ng right side of the road, yung outermost lane, nito pong northbound section ng MacArthur sa bahagi po ng Sampaloc, Dolores, Ciudad San Fernando, mga kabalen, ay hindi madaanan ng mga sasakyan. Kaya naman ganyan po kabigat yung daloy naman ng trapiko. At dito sa tapat na ho ng bus terminal, itong Victory Liner, ayan, makikita ho natin hanggang hita po yung level ng tubig. Oo, kanina tinatanong ako kung hanggang hita ba o bewang. Depende ho yan. Di ba? Kung kami ni Paring Johnny yan, baka hanggang tuhod lang namin ni Paring Johnny. Pero hindi, totoo naman, di ba? So, eto po, pero hanggang hita, dito ho sa may bahagi ng Dolores, na may tapat ho ng Victory Liner. Ayan, batay na rin sa ating monitoring. Ayan, nakikita ho ninyo yung screen number 6, o number 7 and 8, actually. Ayan. So, ganyan po ang sitwasyon dyan ho sa may area ng Dolores intersection. Samantala sa may downtown San Fernando naman, ayan, makikita ho natin mga kabalen dun sa likod ng simbahan, dyan ho sa may Metropolitan Cathedral, ay hanggang tuhod naman yung taas po o yung level ng baha. Habang dito naman sa may patungo dun sa Vichumico, Opo, tama ba? Vichumico ba to? Baka magkamali ako. Dun sa may 1010 Alley, ayan. Oo, doon sa going po ng munisipyo ng San Fernando, ayan, makikita ho ninyo at may tubig din yung kalsada at hanggang hita rin po yung level ng tubig dyan po sa nasabing bahagi ng siyudad San Fernando as of 8:10 ngayon pong gabi ng Biyernes. Eto, basahin naman natin yung komento ng ating netizen na si Ma'am Marilu Yumul. Sabi niya, Kenny pong Santa Lucia at Chula po rin kapatid ko. Megtasla po kanong gamit. Mitas po kanong tubig baha. Ingat po tayo at lahat maya pabengi. Sabi ho yan ni Ma'am Marilu Yumul, nakatutok sa ating programa. Yung mga kababayan ho natin dyan sa may Santa Lucia, Ciudad ho, San Fernando, ayan, mitas po kaning danom at nagtaas na ho ng gamit yung kanyang mga kapatid. Ayan.
Eto, may tanong naman ang ating karehiyon na si Jinky Paragas. Traffic pa din po ba dyan ho sa may intersection? Yes po, ano? At gaya ho ng, eto, nakikita natin, ito pong naka-flash sa inyong screen, yung bandang, eto, tatanggalin ko yung mukha ko para, yan, yung 5, 6, sorry, yung portion nito pong, intersection, Dolores intersection, ito pong nakikita ninyo dyan sa may 5, 6, 7, and 8, ano? Yan po, bahagi po yan ng Dolores intersection dyan po sa may terminal ng Victory Liner. Ayan po ang pinakikita ngayon at yung sa may Sampaloc naman, yung going to Angeles City, if you're coming from dyan po sa Our Lady of Sorrows Parish Church, di ba? Dyan sa may Dolores ay yung innermost lane lamang yung dinadaanan ng mga sasakyan, kaya po mabagal po ang daloy ng trapiko. Ngayon pong alas 8:12 ng gabi ng Biyernes, long weekend, at yan ho yung kalbaryo ng mga motorista, no? Ito ho mga kabalen, ibinahagi ng ating karehiyon na si AP Espinosa, karen pong mumuli San Luis atin po kanong libreng sakayan keng SM 6:20 to 10 PM po kanu kang Mayor sa Gumpuning San Luis. Ayan ho mga karehiyon, doon sa mga kababayan natin, check din natin dito sa page ni Dr. J Sagum dahil nag-a-announce din sila ng mga. Ayan ho doon sa mga kababayan natin, karen pong mumuli San Luis, dyan po sa may SM, meron ho kayong, ayan, sakto, eto. Ipapakita ko ho mga kabalen, yan, stuya. Eto po, pinost po ni Mayor J. Sagum ng San Luis, Pampanga, libreng sakay para ho sa mga uuwi ng San Luis, Pampanga, dyan ho sa may harapan ng Robinson Star Mills. Ngayon pong nagsimula kaninang 6:20 hanggang alas 10 po ng gabi. Yan ho mga karehiyon, doon sa mga naghahanap ng masasakyan, patungo o pauwi po dyan ho sa bayan ng San Luis, Pampanga, hanggang pong alas 10 na nimbengi. Atin pong libreng biyahe, kaya ni pong tulid na ning Robinson Star Mills, agpang po kang Mayor Sagum ning balena po ning San Luis. Ito ho mga karehiyon, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabahagi po ng mahalagang impormasyon ngayong panahon po ng kalamidad dito po sa ating lalawigan, Pampanga. Kayo pa rin po ay nakatutok dito ho sa ating live coverage. Ito pong ating special coverage ng CLTV 36 sa hagupit ng Habagat. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid po ng mga balita at impormasyon na makatutulong upang tayo ho ay maging ligtas ngayong panahon nitong kalamidad. At gaya ho ng nabanggit kanina, confirm po, meron pong libreng sakay
pauwi ng San Luis. Ano, yung mga residente ho ng San Luis, Pampanga, kareta pong bumuli kay Balening San Luis. Ayan, ayon din kay Jerry Francisco. Ayan, meron po dyan sa may tapat ng Robinson Star Mills. Eto, may nagtatanong, sabi ni Ma'am Malu Malyari kung bahaba o lubog ba dyan sa harapan ng JBL. Doon po sa monitoring natin kanina, doon sa bahagi po ng Allied Rotonda, ano, doon merong tubig, ano, at sikapin lang natin. Pero yung mga kalsada po, ano, exactly hindi ko lang alam sa ngayon as of this time, ano, dahil wala dito sa screen kung saan ano yung sitwasyon diyan ho sa may tapat ng JBL. But yung mga kalsada po patungo doon, no, kung kayo po ay babiyahe diyan pa lamang sa may Dolores intersection ay mataas na po yung tubig, ano. So kadalasan, dinok ko naman Jamesville eh. At siya makalbog na intersection, sigurado makalbog na naman ka rin. So, ito ho, pero yung dadaanan ho ninyo, ayan, dyan ho sa bahagi ng Dolores intersection ay mataas po yung tubig at yung innermost lane lamang yung dinadaanan ng mga sasakyan. So, mamaya sisikapin nating malaman yung eksaktong sagot dito. Ano? Tatanong ho natin sa mga kinaukulan kung ano yung sitwasyon dyan sa tapat ng JBL. Ito po, nagbigay din ng mensahe si AP Espinosa, hindi na po possible o yung Santo Rosario, Mexico. Ayan. Ito naman, may nagtatanong si Oliver Fajardo, ask ko lang po saan po ang best na daan pa Manila if galing po ng SM Telebastagan. I suggest sa dauna ho, kung kayo po ay naka-private car, pwede ho kayong lumabas dito sa okay, Angeles City, dito po sa Angeles NLEX interchange. Passable na. Pwede na ho yung daanan ng mga sasakyan. Kanina lamang bandang tanghali, naging unpassable dun sa mga light vehicles. Pero pwede rin ho kayong dumaan. Kung kayo naman ay magko-commute, pwede po kayong sumakay papuntang Dau Bus Terminal o di kaya naman dyan sa may SM City Clark. At doon po mag-abang ng mga bus. Ano? Meron pong bus dyan papunta po ng Metro Manila. So, para po maiwasan na yung pagbiyahe from San Fernando. Dahil dito po sa may bahagi ng intersection, ayan, kung nakikita ho ninyo, ay mataas pa rin po yung level ng tubig. Dyan po sa tapat ng bus terminal, Victory Liner, ay hanggang hita, batay na rin sa ating live monitoring mula po sa may City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Ito naman ho mga kabalen, ibahagi ko lamang sa inyo, winasak ho ng rumaragasang tubig. Ito pong bahay sa may San Jose, Malino, Mexico. Nasira po at tinangay itong likod na bahagi ng isang bahay dyan matapos po yung lumakas yung agos ng tubig sa sapa. Dahil po sa matinding agos nga, napinsala po yung simentadong bahagi sa gilid ng sapa, naging sanhi po ng pagguho ng lupang kinatatayuan ng bahay. Nagpatupad ho ng emergency power interruption ito pong Pampanga Rural Electric Service Cooperative o PRESCO. Simula po kaninang alas 4:20 o 4:20 p.m. matapos maapektuhan po yung poste ng primary line na malapit ho sa nasirang concrete pavement. Apektado ho ng naging power interruption yung San Jose, Malino, Culabasa, Suklaban, Gandus, Acli, Eden, Kamuning at yung Pangatlan dyan po sa Mexico. Sa mga nakatutok ho dito sa ating live streaming, kung kayo po ay residente dyan sa Mexico, Pampanga, pwede pong mag-comment. Ano ho ang sitwasyon? Kumusta kayo po, kabalen? Ano po yung sitwasyon nyo? Kaya kayong lugar? Ito po, may nagtatanong.
Bigyan daan muna natin yung tanong ni Tan Pangilinan. Ayan. Ito po, tanong po ni Tan Pangilinan kung possible daw mula St. Jude dyan sa may siyudad San Fernando papuntang SM City Clark sa mga light vehicle. Possible pero yung innermost lane mostly yung ginagamit dito sa ating monitoring, innermost lane po yung ginagamit. Kanina nakapanayam din natin si kasamang Jody Dizon Mercado at sinabi nga niya na yung mga gilid-gilid na portion, ayan, yan, may mga tubig. Pero dito ho sa monitoring natin ay pupwede, basta iwasan lamang yung mga gilid na portion. Dito naman sa live monitoring mula sa Siposco, ito, balik ko lang, wait lang. Ayan, hanapin natin, area ng St. Jude. Yung, ito, Lasatin po, medyo wala na masyadong tubig dito sa ilalim ng flyover. Wala pong tubig actually, wala pong tubig dyan. So, pwedeng dumaan dyan kung manggagaling kayo St. Jude, ito po, ayan, may mga light vehicles, dito po sa ating monitoring, makikita. So, sa may St. Jude traffic light section, yung traffic light area. So, mabigat lang yung daloy ng trapiko, pero possible ho at nagagamit na rin yung outermost lane. Okay, as we speak, okay? So, sa bandang St. Jude, nagagamit na po yung outermost lane. Dito lang sa bahagi ng Sampaloc sa may bandang Dolores, Ketapu, Carinmatas, Ingdanum o doon mataas yung tubig sa kasalukuyan. Ayan. Ay. Makaparas ka ganyan na biyakat. Ayan, ay, ayan na. Ay! Ay! Ay, Lord. Lord. Ay. Wow, sa Bluetooth ko. Ay, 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 ay. Lord! Wala yun. Wala ko muna. Tayo pagkakuhan mo. Wala. Ayan! Wala. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng balita ngayon hong hinahagupit ng habagat ang malaking bahagi po ng Central Luzon at ito po ay lubog sa baha. Ito pong iba't ibang lalawig o iba't ibang lugar sa Pampanga at ito pong kabisera, yung capital na siyudad San Fernando. At samantala, ito naman, sa bayan naman ng Lubao, ito ho mga karehiyon, nilamon ho ng rumaragasang tubig yung ilang bahay dyan ho sa mga barangay ng Santa Rita at Santo Cristo. Ito po ay matapos isa-isang gumuho at matangay kasunod po ng walang tigil na ulan. Ngayon pong araw ng Biyernes, Sa isang video po nakuha ng residente, makikitang unti-unting bumigay ang ilang bahay hanggang tuluyang lumubog at anurin ng malakas na agos. Ayon ho sa mga residente, posible umunong nakadagdag sa pag-apaw ng tubig yung mga basura na bumararaw sa isang dam kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Wala pang opisyal na kumpirmasyon sa sanhi ng pagguho at ito pong lokal na pamahalaan. Sa panayam ho ng CLTV 36 News,
sa Bureau of Fire Protection Lubao. Sinubukan ho nating tawagan at kinumpirma ho nila yung insidente at kagad nagsagawa ng rescue operation at wala pang ibinigay na iba pang detalye as of press time. Yan ho mga karehiyon, nangyari ho yan sa bayan ng Lubao, Pampanga. May walaya pong buo itang pipagalandang bale. Bigyang daan ho natin itong katanungan naman ng ating netizen na si Noel Bernardo. Ayan, SM Downtown po, gaano po katasindanom? Dito ho sa ating monitoring mula po sa live feed ng si Posco. Dyan sa may area ng 1010 Alley at dyan sa may SM Downtown hanggang Hita, kita ho dun sa mga nagdaraan. Ayan, tatanggalin ko yung graphics. Dyan po, kita pong bandang lalam, dyan ho sa may boxes 9 and 10. Ayan, makikita ho ninyo hanggang Hita po yung taas ng tubig dyan sa bahagi ng SM Downtown sa may Ciudad ho San Fernando. Areta lalakad la hanggang Tud. Kaya ni pong lipat SM, Basahin natin itong comment ni Ambet lang sa Kalab. Sabi niya, makalulos la ring pamilya tamo ken Dolores Macabaclesan Fernando Pampanga. Sabi po ni Kuyang Ambet, dahil yan, binaha po. May tanong si Ewart Katarinen. Ayan, sir, good evening. Ask ko lang po if makadaan yung motor galing sa intersection papunta ng Florida Blanca. Sa monitoring natin, tingnan natin na kung may mga motorsiklo. Kasi kanina, mga light vehicles. Ayan, may motorsiklo sa may bahagi ng intersection, St. Jude. Iiwasan lang sa intersection, iiwasan lang yung outermost lane. Doon sa mga gitna, pwede. Okay? And then, kung malagpasan mo naman yon pagdating naman ng after Dolores, after dyan sa Sampaloc area, okay, pwede na. Kaya na. Ayan, may mga motorsiklo na rin ho dyan sa may St. Jude portion. So, pwede ho, yan, may biyahe po ba pa intersection? Tanong ni Wendy Letada. Saan ho manggagaling, Ma'am Wendy? Ayan. Saan po galing yung pero meron pong mga biyahe naman diyan pa intersection. Kanina kung galing Angeles City, meron pa rin mga sasakyan, bibihira nga lang than the usual. Ito, may comment din si William Fan. Grabe, bakit parang di ko naman naalala na binabaha ng ganyan kalala ang San Fernando? Tanong ho yan ni William Fan. Ayan ho yung ating aalamin din sa mga susunod na araw. Mga kabalen, mga karihiyon, alam ho ninyo, di ba? Ang tungkol, konting trivia lang ni Sir Justin bilang isang guro, Opo, sa ganitong pagkakataon, ang ating tungkulin makapagbigay ng impormasyon na makatutulong upang mapanatiling ligtas yung ating mga kababayan, At kapag unti-unti ay umayos ang sitwasyon, ito po, kailangang malaman ano yung naging sanhi, Kasi maraming nagtatanong din talaga, bakit ganito kalala o yung baha dyan po sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan at lalo na dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Yan ho yung tanong ni William Fan. Sabi niya, hindi niya naalalang ganyan na binabaha, ganyang kalala dyan po sa may syudad San Fernando. Ayan.
Ito ho mga kabalen, mula naman sa ulat ni Kabayan Art Consuelo kanina ay ayaw umanong lumikas ng ilang residente dyan sa may Purok 5 sa Sitio Sampaloc, Barangay Dolores o kaninang hapon ito kahit pinasok na ng baha yung kanilang mga kabahayan. Ayon ho dun sa nakapanayam ng mga residente, mas pinili nilang manatili upang bantayan yung kanila hong mga gamit. Umabot na ho sa halos hanggang tuhod ang baha sa ilang bahagi ng lugar habang patuloy ang pagtaas ng tubig dahil walang tigil po yung pag-ulan. Doon sa may area naman ng Vista Rica ay nakuha nating information kanina hanggang bewang ho yung itinaas ng tubig yung umabot hanggang bewang yung baha diyan sa area ng Vista Rica kanina. Ito mula kay Kuyang Willie Lopez, mimingat po Kabalen, Pre Pampanga. O pumimingat po naman Kuyang Willie Lopez. Ito si Kuyang Willie, maraming salamat. Ingat po lagi, Sir Willie Lopez. Ayan, merong tanong, passable pa din po ba papasok ng NLEX? Diyan ho ba sa may San Fernando? Tanong ho ni merong comment naman si Christine Bansil, nasira nga pong tulay sa Gawad, Matadero, papuntang Clark. Ayan. So, ito po informasyon mula sa ating mga netizen. Nagbibigay ho sila ng mga informasyon na kanila ring nakukuha real time ang ngayong oras na ito dahil po sa nangyayaring kalamidad dito po sa atin lalawigan Pampanga. Ayon ho kay Christine Bansil, may nasirang tulay dyan sa Gawad, Matadero, papunta po ng Clark. Ito may tanong si Randel, passable po ba pa NLEX? Saan po manggagaling? Kung sa may siyudad San Fernando, dyan po sa bahagi ng intersection, kung kayo po ay naka-light vehicle, medyo delikado ho, lalo na yung tapat ng Victory Liner, yung mga bus station dyan. Meron namang dumaraan, ayan, may nakita tayong, parang puro truck lang eh. Wala masyadong, walang sedan na dumaraan kasi mataas yung tubig. So, dyan ho sa may area ng tapat ng Victory Liner sa may siyudad San Fernando ay mahihirapan po yung mga maliliit na sasakyan. So, yung innermost lane, ayan, dyan po isusugal at manatili lamang dun sa pinakagitna. Ayan. Merong comment, baha pa po ba sa may harap ng Jumbo General Dolores? Yes po. Oo, dito sa ating monitoring, ayan, may tubig pa din. Batay na rin sa live feed mula dyan sa Siposco. Sabi ni Me Felipe, Keng Santo Cristo, Lubao, ngeni palimbog na malalam makanini. Ayan, sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Dyan ho nangyari yung pinakita natin kanina, yung gumuhong bahay na nilamon ng rumaragasang tubig. Ito naman, public service announcement para ho dun sa mga naghahanap ng ligtas na masisilungan o temporary shelter mula po sa baha. Handa raw mag-accommodate ang SM City Pampanga at SM City San Fernando Downtown. At bagamat nagpatupad ho sila ng early closure para ho sa mga mamimili kaninang alas 5, ay bukas pa rin ho yung mall para ho sa kaligtasan ng publiko. Sa isang post na inihayag po ng nasabing mall sa kanilang social media account, para ho sa mga stranded at nais sumulong, mananatili pong bukas yung SM Supermarket para ho sa mga emergency supplies. Libre din po yung overnight parking ngayong gabi at mayroon ding free wifi, charging stations at help desk sa mga itinalagang areas ng mga nasabing mall. So kung kayo po ay kailangang makicharge at nandyan sa malapit sa SM City Pampanga o di kaya naman sa may SM City Downtown, kahit po nagpatupad ng early closure kaninang alas 5,
pwede ho kayong sumilong at maki-charge muna, no? Para makontak din yung inyong mga mahal sa buhay. Ngayon pong panahon ng kalamidad dito po sa ating lalawigan, Pampanga. Sa bayan naman ho ng Florida Blanca, Pampanga, ito ho mga karehiyon, yung Gumain Dam, dyan ho sa may Barangay San Pedro, ay tumaas din. Siyempre, level ng tubig gawa ho ng tuloy-tuloy na pag-uulan. At sa isang video po na ipinadala ng ating mga kababayan sa CLTV 36 News, makikita po yung sirang bahagi dito pong slope protection at yung mabilis na agos ng tubig sa nasabing dam. Ito po yung pong sitwasyon sa may Gumain Dam. Meron akong nabasang comment. Ano po yung update sa mga dam? So, ito po yung ilan sa mga na-monitor natin. Meron pong nasirang bahagi ng slope protection dyan po sa area ng Gumain Dam, partikular San Pedro, Florida Blanca, Pampanga. Ito, bigyang daan din natin yung tanong naman ng ating kabalan na si Jacob Ian Castro. Sabi niya, ano po yung update sa Tail Dike? Ito, saktong-sakto, kakapost lamang ni Mayor Philip Nagit o kaka-live lamang 22 minutes ago. Diyan ho sa Tail Dike sa bayan ho ng Minalin, Pampanga. Ito, panoorin ho natin yung live video ni Mayor Philip Nagit kaugnay ng sitwasyon dyan ho sa may Minalin Tail Dike. Makibalita ay Jacob Ian Castro. Maya pabengi po pa sa bayo. Mamaya kami po pa sa bayong update po kung sitwasyon na po ng tiratamang dike. Ngayon po 8:15 na po ng bengi. Ngayon po so kami po kayo ng partina po ng Santa Rita. Ngayon po kayo katamang dike. Ngayon po kaorasan ni mas menuman niya po in agos po. Kining tiratamang dike. Buli na po sabihan mas may bawas po. Itang volume na po ng danog. May baba po kayo ng dike. So tuloy-tuloy po yung pamamimit po. Update kaya ito pag yung status na po ng dive. Kasi bayo po, mamaya kayo update ulit. Kota, banda po siguro alas 10 o alas 11 yung sitwasyon tamo po. Kasi bayo po, mimingat kayo at dagdagan tamo po yung pagadi para kimalentang at kimabilog pong probinsya na po ng Kapampangan. Inyong narinig ang tinig ni Mayor Philip Nagit ng Minalin, Pampanga, kaugnay ho ng sitwasyon dyan sa may Tail Dike sa bayan ho ng Minalin. Opo, karetang mangutang, itang kutang ng Jacob Ian, ayan. Menuman po kano, ing danum, kini pong area ning Tail Dike. At sa ngayon, humupa po yung ragasan ng tubig ayon ho sa alkalde ng bayan ng Minalin at patuloy ho yung kanilang close monitoring dyan sa nasabing area dahil pa rin, syempre, doon po sa posibleng maging epekto oras na
talagang tumaas pa lalo yung tubig dyan ho sa bayan ng Minalin, Pampanga. Ito sabi ni Tanggol Dantes, yan ang epekto ng mga korap sa bayan. Totoo naman, totoo yan. I agree, Kuyang Tanggol Dantes, oo. Hanggat hindi po nawawala ang korupsyon, hindi aayos yung mga proyekto na magpoprotekta sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga nasa laylayan. Pagka ganito pong may mga sakuna, pinaka nahihirapan po. Siyempre, lahat tayo binabaha. Pero may mga kababayan ho tayo, kahit stranded, uuwi pa rin. Sabi ko nga dun sa isa kong post, uuwi pa rin sa malambot na kama, di kaya naman may sapin yung higaan nila. Pero may mga kababayan din ho tayong wala nang matutuluyan, gaya nung nakita nating video doon sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. At yung ibang mga kababayan natin hindi matutulog sa kanilang mga tahanan ngayon dahil po sa nangyayaring ito. At dyan din sa bayan ng San Simon, pakikiramay ho dun sa pamilya nung 16 years old binatili yung pumanaw, gawa ho ng pagkakakuryente dahil baha din sa kanilang loob ng kanilang tahanan. So ito po nakikita natin na problema nararanasan ho ng marami sa atin at gaya ng sinasabi ni Kuyang Tanggol, nagigising na rin yung taong bayan. Kamakailan lang nakita ho natin yung mga panawagan din ng kabataan dyan ho sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Sinasabi nila ayaw na nila ng baha at hindi totoo yung narrative na sila po'y sanay dyan ho sa baha. Ito ho mga kariyon, may tanong si Wendy Letada kung may biyahe daw mula Santa Ana to intersection. Sikapin po nating malaman niyan doon sa mga kababayan nating nakatutok. Ito baka pwedeng matulungan din si ating Wendy. Ayan. Wala pong update dyan sa intercam manggagaling sa bus kasasakay. Yan. Sa ngayon wala pang balita kung umiikot yung sa Santa Ana. So yan, sabi ni APM Espinosa. Ayan. So, yung libre sakay hanggang San Luis lang. So, yung Santa Ana, hindi pa natin tanungin. Subukan nating alamin. Sige, teka lang, tatawagan natin. Kung may biyahe papuntang Santa Ana, ayan. Ito ho mga kariyon, babala naman na kuhanan ng ating kasamang si Paulo G. Santos dyan ho sa may North Luzon Expressway. Flooding at San Fernando Local Road. Ayan, nagbabala yung NLEX kanina. Marami hong mga na-traffic dyan sa may NLEX. Pauwi dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, ngayong long weekend Friday. Huling weekend pa naman. End of the month, Tapos weekend pa. Long weekend. Ito po, yung naging epekto ay katakot-takot na daloy din o pagbigat ng daloy ng trapiko. At kanina sa monitoring ho natin, mga karehiyon, ay nagkaroon din ng road crash dyan po sa bahagi ng NLEX. Ayan, naging pahirapan po yung biyahe ng mga motorista dyan sa may northbound lane ng NLEX mula po San Simon hanggang San Fernando dahil na rin sa road crash. At yung pagbahanga dyan po sa may Jose Abad Santos Avenue. Ayan, inabot din ng baha. Ito pong Vista Rica Subdivision naman, dyan pa rin sa may siyudad, San Fernando. At hanggang hita yung naranasan. Hita hanggang tuhod. Ito yung hita hanggang tuhod. Hita hanggang bewang. Ito po yung binanggit natin kanina, dyan sa may bahagi ng Sampaloc.
at yung Vista Rica Subdivision sa May Dolores. May nagtatanong dito sa Abacan River, patuloy po yung monitoring ng Angeles City Government. Ayan, hanapin natin yung kanilang post. Ito ho, kanina mga karehiyon, nagpatupad din ng rescue operation dyan ho sa may Abacan Bridge, malapit po sa may Abacan Loop sa Barangay Balibago. Ito ho yung may mga stranded individuals dyan sa may Abacan River. Kaya po kinailangang magsagawa ng rescue operation. Dalawang insidente ho yan. Meron din dun sa Amsik Loop, yung papunta po sa may Anunas Diversion Road. At ito po ay nagpadala ho ng mga personnel mula po sa BFP at sa ACDRRMO para po tulungan at i-rescue yung mga kababayan ho natin na nariyan ho sa bahagi ng Abacan River. Yan pong larawang iyan ay mula po sa ACDRRMO. At ito rin mga kabalen, kanina ho ay dyan sa bahagi ng Santo Cristo. Ayan, Santo Entierro Street sa may Angeles City pa rin. Meron pong gumuhong parte ng excavation ng AEC. Malapit po sa Riles. Ita pong malala makulkul nung rin may baldugyan naman tas sakyan kanita. Ayan ho, ay meron pong nagkaroon ng pagguho dun sa excavation ng Angeles Electric. Kaya po pinapayuhan yung mga motorista na iwasan yung nasabing kalsada at sumunod po sa mga abiso yung mga abiso ng mga otoridad upang matiyak po yung kaligtasan ng lahat. Ito, bigyan daan natin yung mga komento ng ilang mga netizen. Ayan, sabi ni Christine Bansil, pag-pray po natin ang panahon na mawala na ang pag-ulan at pagbaha. Ayan, at sa Lubao, update po sa Lubao, Pampanga. Ito, silipin natin yung update naman dyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga. Ito po mga kabalen, mga karihiyo, nagsagawa po ng rescue operation at ng evacuation. Ito pong lokal na pamahalaan ng Lubao, Pampanga, dyan ho sa may barangay Santo Cristo at Bangkal, Sinubli. Ayan, dahil po sa patuloy na pagtaas ng tubig kanina. Ayan, at kabilang ho dun sa mga inilikas yung mga residente ng Santo Cristo, at Bangkal, Sinubli. At patuloy po yung monitoring ho dyan sa mga area na yan. Ito ho yung ilan sa mga larawan. Pakita natin kung ano yung
nangyari po dyan sa may Santo Cristo sa bayan po ng Lubao, Pampanga. Ito rin mga kabalin, dun sa mga katututok lamang, ipapakita ko yung gumuhong bahay. Ano? So, meron po dyan sa may Santo Cristo sa bayan ho ng Lubao, Pampanga, ang nilamon ng rumaragasang tubig. Ano? Matapos pong gumuho yung kinatatayo ang bahagi nito, yung lupa. Ito po. Paalala ho ng mga kinaukulan, kung kayo po ay naninirahan malapit sa mga pampang ng ilog, ayan, sa ganitong masungit ang panahon, tiyakin ho na kung meron ng mga anunsyo ng preemptive evacuation ay tumalima ho dun sa mga preemptive evacuation dahil minsan sinasabi, wala pa naman yung tubig di ba? Parang wala pa yung baha, hindi pa naman aabot, pero yun ho kasing pampang, madalas hong lumambot. Yung lupa dyan, gawa ho nung grabing tubig na na-absorb. Kaya po ganyan na lamang yung nangyari dito po sa bayan ho ng Lubao. Ano, particular dyan sa may Santo Cristo. Dito po yung nakikita natin sa video. Ito ho, bago tayo magtapos, update muna sa NLEX exit, Mexico at San Fernando. Mula po sa ating karehiyon na si Arvin Kimpi. Ayan, any update po sa NLEX exit? Dito po pakita natin yung live streaming. Diyan po sa may bahagi ng San Fernando, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ayon na rin ho, o batay na rin dito sa ating live monitoring. Ito po ay real time, live mula sa command center po ng North Luzon Expressway. At ito, sa bahagi naman ng mga traffic situation sa NLEX. San Fernando exit, mabigat ho yung daloy ng trapiko dahil dyan sa may yung flooding sa may Jose Abad Santos Avenue. So yung running speed as of 8:15 ngayon hong gabi, nasa 10 to 20 kph lamang. Okay? Yan po'y mula mismo sa NLEX Corporation. So ulitin ko lamang para sagutin yung tanong ng ating netizen na si Arvin Kimpi. Ayan, sabi niya, ano ang estado dyan sa may San Fernando exit? Mabagal ho yung daloy ng trapiko, San Fernando 10 to 20 dahil na rin sa flooding. Dyan po sa may Jose Abad Santos Avenue. Samantala dyan naman sa may San Simon, passable naman sa all types of vehicles. Yung rightmost lane ay sarado dahil merong water build up dyan po sa may area ng San Simon. Okay, sa NLEX San Simon, sarado po yung rightmost lane dahil sa water build up. At dyan naman sa Mexico exit, ganun pa din, parehas po yung traffic. 10 to 20 kph yung takbo ng mga sasakyan dyan po sa Mexico exit. Gawa po ng volume naman ng mga sasakyan dahil marami po yung umiwas dito sa bahagi ng Jose Abad Santos Avenue. Gawa nga po ng malalim na level ng tubig o mataas na level ng tubig dyan po sa Jasa. Kaya po napuno naman ito pong Mexico interchange dyan po sa NLEX. Time check muna tayo, 8:55 ng gabi. Pansamantalang magpapaalam muna si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at nagbahagi po ng impormasyon dito po sa ating programa. Malaking tulong ito upang mabigyan po ng gabay yung ating mga kababayan na kasalukuyan ay nasa lansangan pa ay naghahanap ng matutuluyan o masasakyan sa mga oras na ito.
Para po sa mas maraming update at mga napapanahong balita, ukol po dito sa ating nararanasang pananalasa ng habagat dito po sa lalawigang Pampanga at sa ibang bahagi ng gitnang Luzon, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Ganyan din po sa ating Facebook pages at CLTV36 News and at CLTV36 Official para po tuloy-tuloy yung ating balitaan. At asahan po ninyo na kapag ganitong masama ang panahon, narito po ang inyong mga lingkod sa CLTV36 at sa RW 95.1 FM sa buong RBC Media Group para po maghatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon upang matulungan ho kayong maging ligtas at makapagdesisyon ng tama para ho sa inyong sarili, para sa inyong kaanak at para ho sa inyong mga mahal sa buhay. Muli po sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, Justin Dizon po, ingat po tayo lagi mga karehiyon at ito po, samahan po natin ng dasal at sana, di ba? Dasal na sana gumanda na ang panahon at sana sa pagdating po ng halalan ay mapalitan na yung mga nagpulsa ng pera ng bayan. Muli po, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat. Ingat po.